Na yung problema natin. So unang-una yan, magpasalamat muna ako kay Nicolas sa body natin. Tol, salamat sa tips mo at na malaking tulong sa akin na nagawa ko yung unit na to dahil sa tips na ibinigay mo na hindi na palaki yung gastos dito sa unit na to. Thank you. Mabuhay ka. So what's up mga ka-junior, live update natin yung unit na to and dumating na yung pinabili natin na silicone oil. So maraming laman nito. Ngayon ko lang din nakita to, ito itsura. Isang box yung binili sa akin. Ayun siya. Ngayon pupunta tayo sa fan paglalagyan natin ng tawag nito, paglalagyan natin ng silicone oil. Ano customer natin yan, diba? Na yung fan, clutch fan natin. Ayan. Lalagyan natin ng silicone oil yan. So bali lalagyan natin to yung bawat butas. Siguro punuin lang natin yan. Okay na yan. Estimatein na natin. Yung malapad na papel. Okay na yan. Ay, hindi pala, pipirmahan ko pa. Hindi, okay na yan. May pirma naman natin ito. Okay na ito. So ayan. Bawat butas na yan, tatlo na yan. Estimatein lang natin, pupunuin lang natin yan. Since na first time natin na encounter yung ganito. Buksan natin ito yung mga itsura nya. So ito siya. So ayan, lalagyan na natin to. So ayan, parang nagbudbud ko lang ng ano. So yung mga junior, lalagyan ko siguro muna. Papakita ko na lang pagka tapos natin maglagay dito. Junior, nailagyan na natin eh, ginawa ko, pinuno lang natin yan bawat butas, puno. So bali yung naubos natin 7 pirasong ganto. Yan, 7 piraso yung naubos natin. So ngayon kakabit na natin to, yung takip nya kakabit na natin dyan. Ha? Yan, 200. Yan, 200. Napakalaki niyan, kilid bro. Malaki na ba yan? Oo. Maliit lang yung kilid bro. Kabit doon. Ha? Kabit doon. Napakaliit lang yan. Ano lang pala yun? Parang nagkano, hero? Oo. Hindi na, Parang hero. Talaga. Oh, si hero, ikabit natin dyan. Kulay orange ito kanina, dumating. May na yung kabit na, may charging pen eh. Isang oras. Pinagana na yung silikon namin. Ito nilagay. Ito sa loob. Ano din yung ano? Yan yung magpapadikit na ano. Parang clutch niya.
Akala ko nasa LC lang eh. May clutch to. Pagka yan, pag naubusan na yung ganyan, yung ikot nito, palumalaw na. Sa loob niyan. At na galit na yung makina mo, siya, ikot na, walang ano pa rin. Kami ko yung grasa. Wow. Pagka nagkit niyan, Oh. pagka sa metal to metal na, kaya napapadikit mo. Ano yan, kinahoy lang. Yung, Yung pan. hindi, sa kanya talaga to. Oh, nasira yan. Hindi to sila. Tumalsik lang. Tumalsik. Ano ba yung nabutas ng radiator? Iba yun. Ano ba yun? Sa bulk yun. Basag yun sa kanya ito. Oh, di yun. Order pa yun. Papalitan lang yung bakal. Meron ako doon pamalit. Ayan, naging issue. Overhead. Junior, nagkabit na natin. Ngayon, kakabit na rin na. Kakabit na natin yan doon sa unit. Doon sa unit na yan. Kakabit na natin yan dyan. Mga katulong natin magkakabit. Si Aero. Okay mga junior, ito yung fan natin, fan blade, clutch fan. Yan siya. So ikakabit natin yun dun. So yung gagawin natin ay kakabit muna natin dun bago ipakita ko sa inyo pag naikabit na. So ayan yung unit. Taas na yung unit na to. So bali kakabit namin muna kasi wala kaming maghawak ng video dito. So kakabit ko lang muna. Antabi lang kayo sa video natin para makita nyo yung resulta ng gagawin natin. So standby muna kayo. So ayan mga ka-junior, nakikabit na namin yung fan. Yun. Nagpitan na rin yan sagad. And ngayon kakabit na lang natin yung tubo ng intercooler galing sa turbo. Ayan, katulong natin si Artem. Tapos nandun sa baba si Aero, Super Hero. Ayan, kakabit na lang yung intercooler na yan. Tanggalin mo ito, dalawang ternilyo. Then titesting na natin to. So yeah. Ayan, kakabit muna namin yan. Then titesting na natin panda rin to. So yung mga junior, nailagay na yung tubo ng intercooler na galing sa turbo. Ngayon start natin doon sa sama natin para subukan na to. Ayan. Huwag mo muna bumbayin ha. Time. Huwag mo muna bumbayin. Ayan, i-start natin. Okay. Start. So mag-aantay lang tayo ng mga ilang minuto para makapag-circulate muna yung langis sa buong makina niya bago natin bubombahin. Kung titignan natin yung function ng kanyang fan, kung tama ba yung function niya, kung hindi ba kagaya dati na naiiwan sa crankshaft pagka binumba. So yung mga junior, hintayin lang natin ng kahit isang minuto para makapag-circulate yung langis niya sa buong makina niya. So hintayin na natin muna ito. So yung mga junior, papabirit natin kung okay yung function ng fan niya. Sumusunod sa ayun.
as you can see, goods yung laro ng ano natin, fan blade. Kumbaga sumasama na siya sa ikot ng crankshaft. Hindi kagaya dati na kahit anong birit mo ay idle yan, ay naiwan yung fan nya. So ngayon bababa ko to, tapos aakyat ako dun sa taas, titignan ko yung dashboard doon kung umiilaw pa rin yung overheating alarm niya sa dashboard. So tara, baba muna to. Baba nyo Dan! Baba nyo! Ito mga natin. Okay! Bibiritin ko doon kasi dati pag binirit lumalabas agad yung overheating alarm niya. So ayan mga junior, bibiritin natin to. So wala. So mataas lang yung RPM niya, i-adjust lang natin. Yung mga adjustan ng RPM niya. Tatang 5 lang yung RPM. Ba, hindi na gumagana yung adjustan ng RPM niya. Tignan natin dito sa fuse. Engine stop. So walang adjustan. So sira yung ano niya, idle, adjustan ng idle niya. Sira yung magnetic na ito. Kaya mga junior, solved na yung problema natin dito sa unit na ito. Ito ay Isuzu Japan 6WF1 engine. Yung issue is overheating. So goods na to, may babiyahin na natin to. So ayan lang, salamat sa nakasubaybay sa video natin ngayon. So sana nagustuhan nyo at na may nakuha kayong aral dito sa video na to. So have a nice day and God bless. Pero bago yan, gusto ko muna magpasalamat sa kabady natin na si Nicolas. Tol, shoutout sa'yo, salamat sa tips na ibinigay mo. Yun.